Knock knock. Tuna century. On the third day of Christmas, my tuna century. One can of Reno, one pack of mayo, mayroon pang baluktot na sili. Ay, sorry. Tapos na nga pala ang Pasko. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero. And welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay tuna sisig. Mura lang to at napakadaling lutuin. Sa halagang 150, kaya nitong itaob ang kaldero nyo. Ready na ba kayong magluto ng mura pero masarap na tuna sisig? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Gagamit tayo ng 1 can of century tuna for 20 grams. Guys, tanggalin natin ang liquid nito dahil ipipirito natin ito mamaya. Kailangan madrain ng mabuti ang ating tuna para hindi tumitilansik habang pinipirito. Mga kaloko, alam nyo ba ang Tagalog ng cooked tuna? Luto na. Corny. 40 grams of Reno liver spread. Guys, kalahati lang gagamitin natin dito. 2 pieces onion cut into dice. Masarap ang sisig kapag marami ang sibuyas. Pero alam nyo ba ang lugar kung saan maraming sibuyas? La Onion. Corny. Last ko na yan, guys. 100 ml of canola oil o kahit anong available na cooking oil sa inyong kusina. 4 pieces calamansi. 2 tablespoons of oyster sauce. 1 teaspoon of ground black pepper. 2 tablespoons of soy sauce. 1 pack of mayonnaise. 2 pieces red chili o siling labuyo. At isang pirasong siling panigang. Ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, painitin muna natin ang mantika bago tayo magperito. Iset lang natin to into medium heat. Then, ilagay na natin ang century tuna. Guys, napakadali lang lutuin ito. Ipipirito lang natin to hanggang sa mag-golden brown ang tuna natin. Halu-haluin lang natin para maging even ang pagkakapirito. Mga kaloko, malapit ng Valentine's. May ibibigay ka na ba sa loved ones mo? Don't worry dahil ako din, wala pa. Parehas tayo. Pero secret lang natin to ha. Isusurprise natin ang mahal mo. May naisip na ako eh. Sa susunod kong video, gagawa tayo ng chocolate. Oh, duda ka na naman sa akin no. Akala mo siguro puro ulam lang ang kaya kong lutuin? Pero dahil mahal ko kayo, hindi ko kayo pababayaan ngayong Valentine's Day. Actually guys, hindi ako ready sa mga ganitong chocolate recipe. Kaya kung mapapansin nyo tong picture na to, on the way na yung mga order ko. Kaya kung di pa kayo nakaka-subscribe, guys, mag-subscribe na kayo at i-click nyo yung bell icon para kapag in-upload ko yung video na to, ma-notify agad kayo. Ay, ang dami kong daldal. Nasusunog na pala ang tuna ko. Guys, ilagay ko muna to sa strainer para matanggal ang excess oil. Mga kaloko, mabilis na lang to dahil paghahalu-haluin na lang natin ang mga ingredients. Ilagay na natin ang sibuyas, siling panigang, siling labuyo, liver spread, kalamansi, toyo, ground black pepper, at oyster sauce. Haluin lang natin itong mabuti para ma-spread ang ating mga ingredients. Masarap to guys at madaling lutuin. Higit sa lahat, mura lang. Sa recipe natin na to, kayang busugin ang 4 na tao. Basta, ang kanin nyo ay
isang kaldero. Heto na ang ating tuna sisig. Try nyo din to mga kaloko. Sinisigurado ko sa inyo na hindi kayo magsisisi sa lasa. Masarap pero mura. Bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Meng Halili. Sabi niya, wow, sarap naman yan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Shoutout din po kay Sir Sunny Brillante. Sabi niya, pa-shoutout Lods, next video. Actually, ginawa ko talaga yung chicken balls sa New Year. Yung previous video mo. Thanks po. Maraming salamat sir at ginawa mo din yung chicken balls. Gusto mo rin siguro maging maswerte, no? Abangan mo next video natin dahil chocolate recipe naman ang ituturo ko. Shoutout din po kay Ma'am Catherine Alfaro. Sabi niya, Lavong Navarro. Laugh trip. Thanks for sharing po. Maraming salamat po ma'am sa panonood ng ating fresh lumpia na gawa sa labong. God bless po. Last na po ito. Shoutout din po kay Ma'am Gina Reyes. Sabi niya, malago pa more. Mr. Loco, mga ilang minutes mo pinakuluan ang bamboo shoot? 30 minutes po ma'am. Pero tikman nyo po habang pinapakuluan. Dapat po hindi siya ma-overcook dahil igigisa pa naman ito. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyo. Guys, sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. God bless po. Mga kaloko, heto na ang complete list of ingredients ng ating tuna sisig. Bye-bye. Bye-bye.